Pambansang Kongreso ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Maaasahan po ninyo na tayo po ay hanggang nasa sa Department of Agrarian Reform, patuloy ninyong makakakapit-bisig, magiging patuloy na kakampi ang Department of Agrarian Reform. Nagagampanan ng bagong pamunuan o pangasuhan ng DAR ang mga umiira ang kanyang mandato, poder at mga tungkulin sa ilalim ng mga umiiral na batas sa reforma sa lupa. Natalos po naman natin, bago pa po ako, mga kasama, mahirang bagong sekretary ng DAR, alam naman natin na may mga probisyon sa mga umiiral ng mga batas at programa sa reforma agraryo na hindi umaayon at nagtataguyod sa makauring interes ng uring magbubukid. Ibig sabihin, may mga inherent clause, loopholes, ang mga umiiral ng mga batas sa reforma agraryo. Kaya po, aking pong binanggit at palaging binabanggit na walang ibang mapangahawakan, maaasahan at masasandigan ang uring magsasaka para ipagtanggol, idepensa, igiit ang karapatan sa lupa o hindi sa kanilang sarili. Organisadong lakas, mahigpit na pagkakaisa at matibay na determinasyong ipaglaban, igiit, ipagtanggol ang karapatan sa lupa. At sa paniniwalang yan, mga kasama, at sa mahabang kasaysayan ng buhay, tamatayang pangikibaka ng uring magbubukid para mapalaya ang buong uri magsasaka sa feudal at malapyudal na pagkasamantala sa pamamagitan ng pagpapatupad ng tunay na reforma agraryo at siyempre pa ng pambansang industrialisasyon. Doon lang ganap na mapapalaya ang uring magkasaka sa iba't ibang anyo ng pagkasamantala. Kaya sa ganyan na paniniwala at paninindigan ng pamunuan ng DAR, pangunahin na kung kaya't sa DAR, sa mga opisyales, mga kawani, at maging sa mga agrarian reform beneficiaries, atin na po na ipinaliliwanag at pinapatanggap sa kanila ang mga batayang prinsipyo ng tunay na reforma agraryo at mga saligan at natatanging nilalaman ng genuine agrarian reform bill. Pahayag ng paman, walang mapapatalsik na magkasaka sa lupang kanyang binubungkal. Ngayon, ang isang malaking hamon, paano kung napaalis? Walang napaalis na magkasaka na hindi dapat maibalik sa lupa. Pero hindi po ang poder na yon at kakayahan na yon at lakas na yon ay nasa kamay ng DAR. Yan po ay pangunahing nasa kamay ng mga magsasaka mismo sa pamamagitan ng kanilang organisadong lakas at malakas na kapasyahan. 188 dialogues, consultation na po ang ating nagawa at nalahukan. Mainam po ito dahil mas nalalaman ngayon ng tiga-DAR anong tunay na kalagayan. Kaya po kami sa DAR, sabi namin, hindi naman pwedeng walang katapusang dialogue. Kailangan pagkaraan ng dialogue, tasahin ngayon ng DAR, ano ang mga commitments na ibinigay ng DAR doon sa dialogue sa mga magkasaka. At kailan dapat ma-deliver yung commitment na yon. Hindi po pwedeng puro aaralin ng DAR. Kahit pa siya ay nasa antas ng paro,
ng regional director o ng mga maro. So yan po ang ating binabalangkas, may binabalangkas tayong malinaw na direktiba ngayon sa mga opisyales ng DAR, lalo na yung mga humaharap sa mga dialogo sa ating pong mga magkasaka. Nilabas ko na rin po yung bagong alituntunin hinggil sa mga kasong tinatawag na Agrarian Law Implementation. 2017 Rules for Ali Cases, yung po yung Administrative Order number 3 series of 2017. May dalawa pong mahalagang provision yun. Yung una, Section 18, ang DAR Secretary at ang Regional Director ay may poder na mag-issue ng cease and desist order at ng status quo order. Pag yan po ay diniba o hindi sinunod, halimbawa ng landowner bilang partido sa kaso, ang Section 19 po ang sumusagot doon kung saan binibigyan ng poder ang DAR Secretary at ang Regional Director na i-punish for contempt, direct and indirect contempt, kung sino mang susuway sa kautusan ng DAR Secretary at ng Regional Director. Ano pa po? Isang malaking hamon po natin ay paano ipupwesto sa lupa na naipamahagi na sa mga tinatawag na benepisyaryo ng reforma sa lupa. Mahalaga po yun dahil walang saysay na tumanggap ng EP o CLOA ang magkasakang benepisyaryo kung wala rin lang naman siya sa lupa na naipamahagi sa kanya. Kaya po, yan ang malaking hamon at ginagawa natin na mai-install, mai-posisyon, mai-pwesto at magkaroon ng actual physical possession sa lupa ang ating mga magkasaka, lalo na ang mga benepisyaryo na ng reforma sa lupa. Ito po ngayon namang konsiderasyon at halimbawa kung saan mahalaga ang patakarang. Ngayon, marami pa pong tayong nakikita na kailangang baguhin, amyendahan, iribisa, pawalang bisa sa mga umiiral na mga batas sa reforma agraryo. Pero ang puter po niyan ay nasa Kongreso. Kaya yung kaya na gamitin ng DAR ang kanyang puder, kapangyarihan, both quasi-judicial and quasi-legislative, gagamitin po ng DAR yan. Pinag-utos ko na rin po sa Office of the Undersecretary for Legal Affairs, i-inventaryo lahat ang mga magkasakang sinampahan ng mga kaso na ang kaso ay may kinalaman at may katangiang agraryo, at kung DAR ang nagsampa ng kaso, iatras ng DAR ang mga kaso ni sinampa laban sa mga magkasaka. Hindi po pwedeng ang DAR ang magpapakulong ng mga magkasaka. Ang DAR ang naging bahagi ng kampanya sa pagpapalaya ng mga ditinido at ilangkong mga magkasaka. Ang DAR po, doon sa mga hearings na nakaraan, siyempre, nagpahayag ng malakas na suporta sa pagkasabatas ng House Bill 555 o Genuine Agrarian Reform Bill. Nagpahayag din ng suporta ang DAR doon sa libreng serbisyo sa irigasyon. May 2 billion pesos na subsidy ngayong taong ito. At natutuwa naman po tayo dahil pinasa na raw on second reading yung panukalang batas hinggil dyan, at marami po doon sa provision doong panukalang batas ng anak pawis ang napasama doon. Kaiba doon sa bill kung saan naghahangad na maibalik ang pondo ng Coco Levy sa ating mga magninyog. Malakas pong sinusuportahan ng DAR ang panukalang batas ng anak pawis para diyan. At yan naman po ang akin noong paman ay paninindigan ng KMP, ng claim at ng iba pa nating mga samahan at alyansa para maibalik ang pondo ng Coco Levy at yung mga ari-ariang na ipundar mula dyan sa pondong yan sa mga lehitimo at tunay na may-ari nito, walang iba kundi ang ating mga magninyog, magkasaka sa niyugan, magkasaka at manggagawang bukid sa niyugan. Atin din pong sinuportahan ang panukalang batas sa Kongreso na i-right up o i-condone yung mga hindi nababayarang amortisasyon sa lupa
ng mga benepisyaryo sa reformang pansakahan. Sinuportahan din po natin ang panukalang batas na ikondon yung mga penalties or charges, interest doon sa mga agrarian and agricultural production loans o credit na ipinautang sa ating pong mga magkasaka. Sinuportahan din ng DAR ng buong lakas yung panukalang batas na saklawin ng automatikong coverage sa crop insurance ang mga agrarian reform beneficiaries. Ako po kung buo ang aking tiwala, kumpiyansa na ang KMP sa mga susunod na taon ay higit pang lalawak at higit pang tatatag at lalong iigting ang paikibaka para sa tunay na reforma sa lupa, para sa tinuod na reforma agraryo o na usugnong industrialisasyon dahil ang realidad sa kanayunan ay nagsisilbing matabang lupa para dito. Kaya po, tayo po'y natutuwa, ako po'y malakas na nagtitiwalag na nanalig. Bukod sa napapanahon at akma-akma, ang tema ng ikawalong pambansang kongreso ng KMP. Magtagumpay, palawakin at patatagin ang kilusang magbubukid ng Pilipinas, paigtingin ang paikibaka para sa tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon.